Original yung sate. Dito daw ang order na ni Radsmir. Sino lang cake sa sakto? Yan, natin. Bawal tsaka pangalan. Ito pangalan. Apo. Chicken adobo. Chicken adobo. Kasi yung may beef. Kulma. Bulma? Kulma. Kulma. Na chicken. Wow, chicken. Bicol Express. Ito, yaki. Mais. Mais. Oh, Okay. Yaki tawag dito. Okay. Yung laman yung yogi. Yog. Ano ba? Pasong. Masong. Oh, pasong. Anong naman yan? Yung ano? Wala, parang rice. ano lang siya. Kakanin lang. Rice flour. Kakanin. Okay. Apo. So, ano yan? Ano? Gawa po sa harina rin. Ano? Kakanin. Wajit ko. Okay. Sarap. Agar-agar pala. Oo, agar-agar. Wow. Chicken sauce. Hindi naman kinikilaw ang galong mo. Ano talagang kilaw mo? Yan, natin. Thank you. Original yung sate. From Molosulo kasi ako. Ulo. O kayo na mag-lecture sa kanila. Yan sa asin. Baka mag-comment ka, sabihin mo, inubusan ka namin. Umitim siya dahil sa uling. Po? Uling. Burnt coconut po yan Parang siya. pesto, no? Parang pesto. Burnt coconut. Natin. Sauce nila ng pastil nila. Sauce pastil ba nila, please? No, basta. Ano? Ulan? Galing sa Malaysia ba yan? Parang bigo ko. Bigo. Wait na lang, sir. Kuya. Dito daw, sa kanila. Si ano, para kay Radsmir daw. Sino lang cake sa sakto?
Sarap na po. Sarap po. Sige, kapa.